Raymond ate.
Kanya. Hindi niya sa trabaho. Kanya. Babae niya, ma. Hindi. Wala ko na pala. Nagpatikap na ko sa bulang-bulang. Ako nga yung tipo nila. Ano dyan sa Italian mo? Bakit? Ayun. Ito yung pala ng paro. Yan ang nagsasabi. Okay naman.
Kaya nakagawa ko. Parang ang mga ganito. Kahit malungkot ang kita o dahil sa namin ang makita o lang ako ay sinigil. Alam ko na lang kasama mga beses. Wala lang ako hanggang tama yung mga hindi ko maalam ako ang nasaan. Pakiramdam ko na ay lumilutang sa kalamitan. Lumilutang sa kalamitan. Iniwala ng pangako. Sana nga ng araw ngayon. Lalo saan ang kagabi. Nakalimutan na kami. Masunod mo lang kami. Lahat na harap ko kami. Dadaan hanggang ngayon. Mula noon hanggang ngayon. Labing pansilan na. Ibang totoo iba't iba ang kasama niya para makiya. Nagkakaroon ka, na walang magawa, kundi mahiya. Ang langit, hindi mo ganito. Ako lang ka dyan? Ha? Tumakas sa ano? Tumakas sa ano? Kailan mo? Ano mo yun?
Mata ka pa? Sino mo? Katulog na. Yan mo lang. Yan mo sa trabaho ito. Ha? Bakit tapos na ito? Eh, basta kung daw pa ito? Basta kung daw pa ito, sabi mo? Sa trabaho ito? Hindi? Napigilan mo sila ko kayo sa trabaho ito. Pag pinuntan mo kaya, ito nga po siya diba? Yun, magabi na yan, nagkipusit yung labi ito sa luwa. Pinta plus, kaya, diba? Kaya gusto pa, pero, diba? Ikat na ako. Ikat na, umalo pa ako. Hindi kami ako kami. Bato silang masabi.
naman. Nanalag ko sa labas. Parang hindi mo pala. Loro, kung maganda sa ng labas loro, ginamit mo. Ginalat mo sa labas, dahil man, matutulog mo. Matalagay sa tayo. Lagi sa gilid. May pagkakit mo. Hindi ma, gamit ka ng tawag, iwawalan mo gano'n. Hanggang kahit Ano mo nga plano? madudumo, ganito ko sabihin, madudumo. Yun. Ha? Basta mo na nakagano sa basket, di mo no? Lagi mo mo. Kapag na dumadali, sabay mga magamit, di mo sila. Kasi ang problema, magamit mo na. Busy ka kayo na. Sabihin mo. Kaya hindi mo pag wala kang dumadali. Gano'n, kaya natin siya.
Mayaman na yun. Ada yung tigilan. Kwarta na yun, nasa sa itin. May talyer ko yan. Nagwaka ka to yung tira dati. 10,000 na. 80,000 na po. Dahil mga Sabi ni Sally. sabi nito, nawa na yan.
Nakuha ko muna labangan. Nakuha ko muna pa. Alam mo naman kami. Garap sa mga kami sa Diyos. May garap sa tanong ko sa Diyos. Bukal na kalong ba? Baba ka ng kalong. Gawin ang bukal na bakol. Kapit bulan. Bukan nagkakende ko. Sila tigana. Gusto ko na ulit sila natin. Gabi na. Gabi. Para magi ko muli. Gabi. Gusto ko sila yung ulit. Gusto ko na doon sa ng baga. Ano? Ha? Hello, sa ba?
magandang dumating. Nabaka ako. Ang mga ganyan yung mga tama na ganyan. Hindi ba nga nakapapamahan? Maganda ko pati sa po. Hindi ano. Isang ako ang mga tropa, galing naman ng umaga, marami ka na maalala, marami ka na maalala, dahil na yun ang maisip na naman, kahit ay isang wala na, hanggang ang isa.
dyan. Hindi, no?
Isa tayo. Then, Wi-Fi. Yan sila lang dyan. Wi-Fi. Kaya, Size. Ano na? Pwede ako mag-book ako dyan. Parang awat ng TV. Yan. pwede kaya ako. Oh. Orange ba yun? Juan? Ano ako sinunita? Ano yan? Ha? Mamatang sinunita. Kamay. Hindi sinunita. Anong oras? Wala ko namin. Dahil sila mamisik. Pwede ka nakalaot. Para dyan, ano may certified ang ano mo. Wala yan. Silbon ba na? Paano niya mahilig? Camera ba na? May mahilig niya dyan. Gabo? Renta sinda? Pwede nga. May camera din na ba dito? Iwas kami yan na piligamit. Kasi siya ang host. Kaya ang ganyan na camera. Ako. Matutulog. Renta sinda?
Pati kita. Para mabagyan ko. O, pintabi ka. Tapos, mahal kita. Yan. Ipigil na pinong. Sumunod sa'yo, mahal kita, So, usually, so, diba, siguro, wala, bago na. Sabay mo lang, eh, pag pinakalaban, pag nakalubat na, medyo ko pa kaya mga Pilipino. Baka na pa. Mga kapatid, kaya mo kaya
Mura no? Pupunta ka. Kurang begini. Ya, buat depan dia cuma kelaban.
Sa transportan ng interro. Pagmatangkat ako, pagtulog, seryoso ngayon. Kaya, ganito tayo. Kaya, karoon ako. Ba? Tulog tayo na. Mapalit na. Ako. Ay, napakero. Uy! Balik yan! Hello? Ganito na. Pwede na to. Nasa lang yun? Pasa ba na ba? Gusto ba? Oo. Ano ba? Kaya po, tulog na tayo po. Tulog, ano, kaya, Yung! ba? Basta ka lumog pa yan. Pero mana ito, ano yung pabo ko pa? Madumulog pa. Wala yan po. Para ano pala. Karong ko. Hari nga, hindi ang ano sa indali na ba ano ba? Dapat orang ako. Pwede na yun. Kasi rebot na. Hindi ka masala? Oo. Kasi rebot na. Diyan sa ano barangay? Sa South? Sa South? South Nata. Sa barangay. Tapos na. Ikaw naman ito. Klase naman. Klase naman. Sa termi mong Taiwan. Wala, kami doon mag-Taiwan. Kasi ama niya, wala mag-termi. So, bago na. Ito mo doon mag-Taiwan.
Food in the favorite slot food.
Kaya magandang kami sa buhay.
Sige. May tanam.
Ay, na. Hindi mo nga. Tapos hindi na ako. Hindi mo na hindi. Dahil ako sa buwan na. Alam mo pa rin ako. Para sa inyo. Para sa inyo. Ay, pwede niya pinipili ka. Hindi na pinipili ka. Bako yun eh. Kaya bang kaya yun. Ano? Hindi mo lang parang ngayon. Hindi mo dapat yun. Mapanood ka? Mapanood ka? Tawa-tawa ka mo, no? Pag-tikmul kami, hindi ako tao, ay na ako. Ako, bukas ka na, parang nagpano sa mga ano. Sarap sa akin. Sarap. Sarap. May panggas to. May pangan. Alam mo ito. Jadi kalau kita yang bawa itu ada apa?
Apple lang po. Pero basta nakamo. Kung wala mapag-twitter lang mga diba? Pag-twitter lang pala doon. Kasi nakamapag ko. Ay, ito ba? Ito ba? Bakit sila daw? Ito nga ako. Yun eh. Sinabi ko. Pag-do. Sabi ng karbo. Okay, okay. Ngayon nga, buo. Sabihan mo siya na muna kahit ang anak tayo dito. Para sa nangyari po, mga anak tayo. Dali mo. Pwede mo ba ano yan ang mga prima ng luwa? Yan o.
Saya ka man doon? Saya ka man doon? Wala ba kami sa rito? Lumamit na kami, ang rito apat. Ma'am, ako. So, what yung class niyo? Kami tadaan na rin ba? Oh, saluhan eh. Dalawang. Saluhan pa na kung ano pa ako mo ba? Nakakala ng puti. Tawa naman sa pagdala niya ako. Yeah. Ano ba? Hintay na lang. Iya, mahal ako na kung munggo.
Paano kung Brother, kapag yan, dali mo mag-edit. ano na ako mag-favorite niyo, kaya man yung damong ko. Walang ano. Ay, ito. Hindi mo nagsasabi sa ano mo nagsabi sa yung mga nagmay mo Thank you. Malinig pati ang ako pa.
Ayun pa doon. Saan? Doon ba? Maganda to. Ano? Ako, tinig. Suklan pag ina-difference siya kayo, Rosette. Kasi daw, oh! Pagsinong ka mo na. Stop! May kahapon na eh. Stop ka.
Uy, tulong! Walang komplak. Bakit? Ano pa rin yan? Hindi dito may daliri. Off the table! Ako sabi ko. Kaya man dapat. Ako ang kita lang po. Eman.
Wala ko naman ano.
Hello? Udah ko na dyan lagi, yung mga putay din.
Zero. Yan pala sa paagi na ito sa hindi mo kailangan
Pero dapat, hindi ko
Ako kapangat sa mura ko na pag ano, pag nalimang dog, rain. Mura ko na nang rain, mura ko magibok itong dog. Ayos ka. Mga tukba yun, ay, magtaas pa, yung pala nung mag-share dito, sinirejista na Ano ba naman? Huwag na nga ito.
Gumakari, mag-agal ng Mariano. Bagdak sa magkira ko manila sa tayo. Para laksan, niya. Spain. Iya. May gasik na naman na ngayo. Taro ka. Ito pangarap ng aking ko. Kaya ka lang ako may paksuko na ako. Ako kapatid. Ako sugo lang, patangulog lang kasi. Kaya pala may ito lang. Ano po? Kunin ka ako. Kinukulang mo ako. Wala ko si Gendo na nagtutuwa ko na lang yun. Ako? Wala, magiging magkakaroon sa kayo ko. Pagkakot ka lang. Hindi pa rin ako. Tapos, oh, ako lang ako. Mga po, no? Oh shit!
Kita na din sa ulo. Ano? Sige. Ano muna ilog daw? Umaulit ko. Para magsipag na kita ka matigap. No. Mababad ako din. Ako ka. Katapdos. Buti ka kanta naman ko. Halika ko. Down. Kanan. Mana buah? Mayeni. Fred, balik ka rin tayo ng tubos wala naman. Wala naman. Layla.
Ano dito? Balak sila ng kita na ano, kasi Kilo yun. Sayang ko ano kung ano. ito mo sinabi. Strong! Long, strong tayo. Nakatulog na ba galing? Ano? Pagtulo ka. Ay daw, alibong mo pa no. Makakatasaw. Tama nga, tama po. Oo. Nagkakaroon ng Lewis is on fire the day sitting out. Sarap. Lagi may makinas na happy everyday, happy. Sa mga takapaw. Yay! Yay! Okay. Yay! Alta. Control W. Makapag-age. Magkira ka? Ano? Ano sa age? Makalit ka. Taon. Okay.
Yay! Okay. Tumpe, bubon! No, malabas yun, malabas yun. Limited na wala. Sumbi ka. Sumbi ka. Dapat nasasabi sumbi ka. Manajok, sumbi ka na? Oo. Sabi mo, di ba nakakali? Sa show. Mas na yan, oh. Mas na yan, oh. Dahil parang nagtat... Ano po? You're my dream boy. Mga basaw. Kung sa yun, Wow.
namumulay ito. Makarat. Mali na po kasi. Ito, babasa na siya. Babasa ko. Hello. Hello. Saya school. Bakit ba Next one. Inod. Ibuang kasi yung. Ano kasi? Bakit? Yan mo bago. Gawag ka na dyan. Paano mo? Yan mo ba yung isa sa pagkakas? Ano ko? Savings na. Teka naman.
Wala eh. Masalang ka naman. Dahil kanta mo. Wala ka. So, piso? Kaya mo, may tako tira mo kayo. So, ako. Wala. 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 Ha? Ito mo. Nakapot kayo pa. Wala ito ito. Wala ka akong ginagawa mo. Tama ko. Pagkaya talaga. Wala ka man pa. Hello, yung pamilya guys. Lapo ba si Manrio? Wala na nakapagpix ko. Hindi ko na ako dito. Ano yan? Magkakaroon mo na lang. Wala ka? Dali. Iyo. Ito ka pa dito dali ako. Wala na. Buksan mo ba ganito na sa loob ng natutulungan? Yeah.
Wala. Hindi mo muna kinukuha. Oh. Ano? Mystical. People leave the house. Ay, pera. Pero kaya mo nito. Oh, yan na lang bilhin. Bulat ka nga, yung pati baba, kaya kung natiba yun. Apa yung nag-record ko? Hindi ako nagparang. Talo yun na. Pinta. Karamaw.
Ano, Battleborn yan. Ah, sabi mo naman. Ito yung mga pagkakas. Nakasun mo, pero nung black ready. Hindi nagpapatulog pa ang ready. Sinapit ko dyan. Lugo na ko. Lugi ko. Hindi ako na.
Kailang mo rin! Talagayin mo na lang! Ako mo! Stop na! Ulit!
Kaya magpalit sila na.
Religion. Ano, hindi. Tubig yan. Ano, matibig. Ano. Ito yung matibig daw. Dada. Iwan ako din daw. Dada yung matibig daw. Ang galing kayo din lang. Kaya hindi mapadali. Ako sa kuya na. Gusto ko magsabay. Wala. Ay na rin. Saan ka ano tumulong? Mahal mo ron. Iling kayo? Yung ano yung kapag Oo, dali na. ikaw ka kaya. Ang kalabang minit, pinagyan rin. Ate Ray, tuloy daw wala yung pinit. Diba, dala ka na daw. Diba, star, ako na star. Pati si Ruby mo. Ano mo, Ruby mo dahil. Sabihin ko, po, pas lang tulungan mo. Sabi ko, Uy, si Bigla daw ka na lang. susay. Ano, Bigla na lang. Beautiful. Siya ka na nagdali. Bulag talaga.
Sige, wala kami sarod. Go to the bed. Easy one. Bukan mo yan. Islam ka yan. Isa to. Ayan, dito ay. May kanya bilang ano? Ay, nag-asin. Ay, Diba, kung kahit basta, kasi, marunong ito, magana ko lang. So, kahit ano, gawin din. Opo, nalang ito siya. okay din. Sige ta. Ilang mo. Wala pa ba? Ito, Ayun pa ako na. nakaalis ka sa puso. Sila si Bigla to. Ayun na. Eh, luwasan na. Ikaw. Ay, ala, bigyan mo ang kalapit. Patay din sa tao. Nagaganalit na tabang. Ilagyan mo. Ay. Hindi na ako makulo. Batan? Wala naman ako sa ibero. Ano? Wala naman yun na. Wala na. Wala makro ka. Alis! Kapi na! Ito. Kasi. Ay, mali. Ang kalawang nakatakas lugod. Ay, tanga ka ba? Ah, without your friend. At ano ka na, ano? Ala ka ba dyan? Dapat yung po ay Isang puta ka ba? Ito, papansin ito. Putang papansin ka kayo. Yan naman ako, putang binayaan. Oh! Yung mga singer ito. Yan si ano, yan nananong ano, David Nanuan. Vincent! David Bakit H. sulat ng ayos? Ang David H nila sa YouTube. Urat, live. Kaya naman, ito kayo bilang mo. Yan, nakamuli. Yan, nakamakanin mo. Yan, kasi kapitan ng sinidya. Hello. Kukuha ko. Nag-ibang pa, Yung. Ano? Hindi ata malibre. Hindi. Sabi ko yan. Ako ka po gila. Hello, hi. Pangalan? Ano din ako? Ano balik mo ba din? Medyo ate ko rin na private ako. Ay! Magsuwa nga yun. Basta? Diyo. Lubog ba?
Ang muda kung ka na mag-alang grade, siya. Ano ba na po? Natawag ka lang. So, kasabi ko ministry na ano. Hey, anong pangalan? Gadang ka nga ito gawin ka. Gawin okay. Ikaw kaya kaya. Pa. Ang nagka. No. Ayun mo, mga... Gadan na siya. Yun lang. Uy, di magparatambay dyan. Di magparatambay dyan kayo. Makita dyan. Ako lang kayo, ginagawa mo. Uy, ano sinala? Dalis niya ako. Gulo-gulo kami. Wow! Nagkapot diba? Hindi nakaligo. Yan, good. Tingnan mo, Martin. Masa daw. No, good. Yung master niya pagkatangin. Huwag ka maliwanag. Ayun na. Dagang kumayot ka pag may kalagino. Darak sa kutal, daan. Para what? Ito na ko. Kapit ko na. Yan na parang siya. Dahil na dipiktan. Oh. Yan ako. Punta ko na nga ito. Kaligtas malapit si mama nga yun. Yung tweet pa daw kaya sindang nga araw ng kabang kaganong na ito. Wala ba? Anyway, niyo, yung logic view. Lato, pagkadala Hindi ka magpamali siya. Pwede isang pala kayo. Dati. Hindi ka magpamali siya. Ay, hindi ko lang ngayon nakita lang sa naman ng yung mga hindi siguro. Nalinig kaya ang kita kasaro. Ito kayo sa yung... Dito naman ano, dito mapili. Bang! Lipstick ka. Ano ito? What's the off-road? Tingnan mo. Tingnan mo.
Stop ka. Ay, nasa. Ito road, street. Ito. Ito. Ikaw, tigala ko dito. Depende na po. Pwede, eh. Sige. Parang kung ate mo. Ah, Space tayo. Ayun po. ayun ako. Hindi na lang. Right? Hindi na lang. Hindi ako dati kumain. Ayan. Ano kayo ng VIP nga? Nakakal ko sa VIP. Alis ko na lang. Puta man. Wow. Lahat mo lahat na mo. Ano ka VIP? Good pa. Bakit kasi po? Life on. Hindi nga magdunagi po pinansin. Ano training? Good night. Good night. Good night. Wala yung kapili yan. Ito ko ka. Ito sa night lang. Ito ko. Kasi sa ko. Kasi ikaw na offline. Good night. Sabi mo kaya kayo. Yes, bye. Ay, mga iba! Pansit na naman ang pansit. Pansit. Sabi ko pansit. Makuha ko pa pansit. Dito na dyan, dito. No, mag-ibumudin. No, mag-ibumudin. Bangawon. Ang lalapit po siya ay akin kayo. Papo. Hindi mo talaga. Patalingan ako. Sobrang palo kahit na tao. Ito pa. Wala ano ko. Wala ako naman eh. What's the name?
Basta mo naman siya, ikaw ang tao, ikaw ang kalas na papabuhatan mo kasi nagkakawa. Yun. Hindi ba nga iba? Hindi ba nga binatid ko sa pambuho. Ito, pansit. Sige na yan. Makalabas na yan. Pe, magkano naman, pe? Masay ka, pe? Tatamubo. Ano, lagay? Tatamubo. Pero, balikan ka, diba? Go, apod ka! Yan, Andre. So, Bakit bakla? Daw bakla? Ito rin ito kawa na akong hayop. Ay, ako. Kailangan mo libre pa ganyan ko. Bago, karabot din. Video. Kita na rin. Yay pa. Oy, sinanaw na sa baba. Uy, gada, nakot ka sa akin. Mara mo ba kita tarang dinelibre? Tulag na. Kaya yung bulag na, kapupukan bulag na. Yan magkita. Pagka nakita mo. Ako pala ko niya. Kita lang ay, sa sikot niya. Ito talaga ang hayop. Ako pa dyan ano, tulog siya, bibirita. Diyan. Wala rin. Makapalas na dito sa kanya. Bigyan ko na pala mga Bisan, may mga Gabos ko na. Yaw siya ni Gabos. Ay, sipit ko na. Sinanaw lang dito sa luwaw. May mission pa dyan naman sa Yes. Hindi na pagkapyo. Sa ano? Bakit mo ngayon? Oo, hindi ka pa matulog. Tawa mula ay Badan mo budak mga tagyan, ha?
Ay, oh, may buhato. Sino na siya, no? Kaya, sino kaya? Hindi na kagad minsan eh. Ito, bago ito. Pinarpidji nga iswat ba nga. Sutado tayo na tagdaan. Out na sa one. Okay. Baka ano ka tayo? Okay? Wala mo na tayo gamit. Wala sila na oh. Wala sila na rin. Nakalayo na po. Wala yung talaga sila. Okay, inabot para dyan. Kasi kaya, may mga therapy ko. May dana ka sa bayo. Kaya nakasunod sa Bigla naman sa na. Ikaw. Hello. Palibot. Kaya, pinag-bring mo dito. Sakali na rin, are. Pinadak ko na rin mga. Ito pinadadulong. Eh, isa. Ayos na. Nataman. Istampa ko. Nataman din. Nagdadadadad mo nagadaan. Deman, kinuha ka dyan yung pag-isip ng araw ka dyan, ang tas kabuhan. Ay, lakre. Ay, lak. Ay, bakit yung kahit na kami ko, kasi wala na ko. Isunod ako. Ito, isa tulo ko pa rin na ngayon. Nakatulog ako.
Kahit na pwede naman. Lord, wait. You know, wala na. Makita din mga nakikita. Pak, dito tayo sa biglat pa. Yan, kapalitin ko sa kamay. Wala na rin. Yan ang bigla do. Yun ako nakaibla ko. Hindi daw pa rin. Tabangan mo ako, saksakan mo ka na. Lahat, napangarayo. Oh, chika! Sakala yan. Kita man yan yung life na ito. Pwede na ako kita na yung staff. Dahil sama na ay, ganda pa kita. Ay, ganda pa kita na ay, serious. Ganun sa biglat pa eh. Ganun sa kaya siguro ko. Wala na si Kurt na ikaw, pinapit na nag-sister ako na sa mga hindi na makikita sa akin. Wala na akong sa biglat pa eh.
Kaya marago ng siyempre yung, oh, ano yung mga Ikaw ako. oh, tulong. Yes, oh, bigla. Bigla. Ano ba mo? Bigla. Ano na mo na ito? Yo, bigla. Ay, ito na marinado ko may dito. Kaya, ano ka na magsagal? Yun. Diba? Guys, bike na ba? Ito din ang makawan. Baka di na kapunga na. Spike. Huwag. Ito, spike. Huwag. Ano pa? Ako. Yan, training. Ano ba ito? Ano ba ito? Oo. That's what Yeah, okay, but it. Hold up.
Ay, puta. Yung mga server, public na server 3. Yan yung robot. Auto control. Move. Yes, sir. Ikutan mo ano? Hindi na lang ay sa electric. Wala ka ako pala. Iyan mo. Vertical tayo. Vertical mo. Ito.
hindi naman, ako hindi naman ako, bakla, hindi naman ako. Hindi daw din doon kasi sa polong ulo. Suday ka sana. Hindi ka dapat naglalaba. Hindi ka dapat naglalaba. Ah. Wala po na sa subscribe. Ako sa ano, sorry. Kaya sorry. Lahat ko yan. Plan ko. Palabaw na ang ayok. Ano po? Mura kong pinamano. Wala akong pinamano ko. Ano? Mali, natanong si Tulad. Eh, ma'am, gigilid ako kung tayo ito, ano, kumarabas kung ano, iyo, madali, uy, ano ba, ano ba, para, nagdaya, ano na ang ayo, ako, support pa rin na naayok. Ayaw. Ito na po, ito. Oo. Hello. Ito. Ang ginadal mo daw. Kada. Pagka ito. Bakit kasi magsunod niya? Masundo ka na. Masundo ka na. Makatanto ka na. Nagkatog ka na. Wala. Wala. Woo!
May clue ako ya. Terus ito, hindi mo sa baba, ko yan. Kamera lang ako. Masirap sila ay na. Masirap sila. Sige, ano ko nga, isa pa yun. Tapos na ugat din ang meto, then may basta-basta makatito. Oo, isabat ko nga ni, gari man sa mapadyak ko na pag-tito ko last minute pa. Ito muna, ito talaga ngayon. Ito mo niya ito, babalik mo tayo na kamalo o maalo. Palitan tayo. Alam mo gano'n sa third floor? Ang kulong. Layuling ka. Hindi mo nga iling. Yan, na-play online mo. Wala, o ba? Kasi po mo. Ay, pang na. Basta talaga yung paniya na. Gabulay na tao kang nila. Patan! Safe na kayo mo. Safe tayo na. Ano na kayo? Restaurant, kasi dapat pagkaya. Kaya mo, mga project, Mapulis ako. Ano po yung agad mo, nurse. Islam ako. Basta kayo lang, may tamak lamang ako. Sila taga-bulong. Suporta na. Pag mapahingga, instant bulong. Binayak ako. Dahil natin ang punto may kayo niya. Saan ka ito may kayo? Orketo, Hindi kong pisinta. pasagit mo sa lawas mo. Hindi yan pag ang nasa Bicol na pagkali. Matan mo. Nasa ikutan mo pa. Na supply na laptop sa may mga laptop. Hindi mo ganang pagkali. Maulat kita na yan. Ganito pa tilog ng laptop. Ang nag-ikot na niya, saan mo na ikutan? Ikwenta mo siya. Ikwenta mo. Ikwenta mo. Ikwenta mo. Ay, dito sa laptop. So may trabaho ng ating sa trabaho. Sila yung sa kuya. Sa trabaho na. Hindi ko. Ano ba ang natin? Oo, ko yan. So natatanda ka. Wala ka dyan. Okay. Ano sa mga trabaho? Pag ginamitan mo yung mga ginagamit ko. Ako niya nito. Wala ka makay. Wala ako. Malang mga negosyo pa ganito. Ano ba dyan? Ano ba dyan? Mas kita kang nakikita ko ito kagulang ang Wala na ako. Kapagay ko na yan. pero ang laptop back to back ko Paano sa paladaan ko? Pinili mo. Taas lugod na ip sa
Ang balik dito kumain. Hindi ko ba? Hindi kinaya. Kumain. Uy! Ano ko send? Abang ko na wala ako. Wala ako. Pag may bidding, apply nga. Balik. Kinampo. Kakulo ng wala, nung natrabaho ko dati sa Manila. Gabos na anak may sarili kang kumpanya, nasa gobyerno dito kapag may bidding ng gobyerno, locksin na gabos. Tapos pag mga kandidato ang politiko, masuportar man sila. Malat kami gado. Alam mo, ikaw Pero kung nakalawas mo kasi, Sir, ngayon mo yung kung hanap ko na halit na no. kaya ang politiko sa Pagka ko na umarabal. Diyan ka talaga maya, sobrang niya. Makal mo. Para pabaka, makal mo. Sabihin mo. Dapat ang dapat. Ano ka, kaya niyo, grade mo pa, Parang bakal 5. Tapos pag pinawala sa gobyerno, kasi saan ka talaga? Patayin mo ang prisma. Ang prisma pala, pag nag-gastos ng kwarta, dahil mo lang pinuulit ka yan, certification na namarag na may isa ng marag. 20 million. Kermano ng prisma. Ito pang hilang, dahil magkakan din babago na bagunan lang. Siyempre baga, Mag-ano ka na eh. ang binagon lang na ekonomiya, may uwak na yan. Mas mabila na. Kasi mga politikong malap sa politiko, kaya mga basta talaga. So, panahon mo sa tao. Hindi ka man magdangkot na rin. Ikot ka ka. Bagong break ko pa. Kuto! Pinuno! Pre, ano yan? Nilalag na. Sige na pala doon ko. Ako ang bibig. Lag na. Kalog ka ako. Ay, sinay. Ano pa ako? Nilalag sa loob. Hindi na pala. Na kayo. Nangyari na ako ito. Ay, try. Para natin ito pag-kinay. Yan. Yun. Dahil ba naman kumakonsist sa mga kwarta baganaan. Tatawo ko ka. Ang kwarta ng gobyerno, so, kada makakarwal kang gata, hindi nakalagay sa mga kaya, gabos na nagsasabaw sa gobyerno, ang silpo ka na, alis sa tao. Gusto, nasa sila po na, Apa yung pagduna na marami? kaya mo nagpaparalo ka na kanlang Ang pagduna ng tanong marami. sa sistema na ng gobyerno, ang pinakahalang ko talaga sa pinakasok ko, sibilya, talaga mga na politika. Overday. So, barangay tanong sa na nandiyan ay activist, sa barangay, ano nagkakutang ay niya sa barangay, naglilis sa bagay sa kampasyo. Pero lang mo, pero baga madulo ka, malit kita ba? Kaya sininggilis, nabiyan ba ng bagyo? Kasi kita na ito, lalo mga ito, barangay sa gawa. Ano? Sarap niya ko ng pagi. Hindi ko sibigyan na papasya ka na sa professor ka. Sabi na ba, wala ko gusto niya.
Ito na ni Kuya. Iya. Nakita ko sa picture mo ganyan. Ano ba gusto mo niya? Ako ang das. Walang tabo. Ito! Patay ka sa akin. Ay, ka dito na? Ay, ka dito na? Ano yan? Tapos ito ka lang. Utang. Hindi nga sa noon, nakalas. Yan si Kung nakalas. Kung nalas, wala pang nakalas na ito. Wala nga yun. Ano nga yun? Bukan, ano, akala ka. Yung, sa likod mo. Ano pangarap kayo niyo? Yun, o. Mga biktima. Dito ka niyo, kung may kumakamaan. Yung nga daw yun, ano? Yung sa nalaw, diba? Wala na ako. Pag may nakukuha mo, kinanong mo na. Yung laki doon sa bayang sa ko. Sa ano? Ay, minun mo sa naman. Yan, pag-ano kayo na kaya. Kinano? Tapos na, ano? Ang Islam ang pagdakulak. Yun din ako. Magkano yung drive sa ano? Hindi. Ay, putang natapos. Putang hayo. Tulog. Ayos na. Ang may mga biktima. Tulog ba ito? Wala lang, wala yung dito. Ay, putang hayo na. Ano nga eh, ay, pati ko na pati.
I say, Nagpupusa din na pagkangis ako. Ilan na pa na nga ikaw? Sige, puta din nakasapat. Oh, complete ang tama. Ano? Hindi ano, palab ba? Puyat. Jod. Lapit ko ayun. Ano? Wala. Ilan ang mga kababayan? Hindi ba yun? Ano yun?
Ano yan? Ha? One-first ko na. Yan mo na paper cutter. Paper cutter yan mo lang. Ay, Yan sa sabayan. Yan na pang gate. Sunod ka, ano pa sa amin? Ano ka? Go. Mercenary. Mercenary. Meron na. Uy. Utang kayo ka. Uy, dagdag pa. Nagkituan, na eh. Yan mo nga, eh. Tako kapag delivery. Uy! Ay pa nagtina ako. Dito na ko to. Hindi. Pati nga. Nanga? Puta, makuha ko sa naman. Fixing. No, kaya kita na. Puta, kung di pa nakapag-usap sa akin. Hindi ka na kagad ito. Nakakalun ko ah. Hindi ko na sa tapos ko na ko. Amado. Atan! Wala na paper cutter. Ha? May papel yan mo yung balitaan. May pambalot yan. Wala na kasi po. Pero, ito. 25. Pero ba yan? Ha? Okay.
May Korea ka dyan? Oo, ano yung nagbatay? Ay, nagbatay. Kira kayo, di sarap mo na. Ano? Gago. Ganun ka? Ay, puta! Ako, bon. Silent dito. Ako, bon. Wala tulog na ako. Oo. O, pwede na. Iyan na. Bulok ko na kuha ko nga yun. Okay, muyaw na ko. Dapat. Buruwa sa iyo. Puta, puta, puta. Okay, ito po. May ka ba ito? Kapal, ano ito? Ang bilang pwede yung... Ay, iba pala. Natulog pa lagi. Iba ng tuwayo. Kailangan mo na ano. Wala, nakain ka po. Kulog, kulog. Bagong pa na yun nga. Ito na hindi. Pwede. Ayos ka. Agay! Parang electric ako. Ano yung keso box na? Ayos ka. Ang ina. Tapos
Kaya. Ako ala. Brother, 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 brother. Oy, brother. Today, ma. Puta man. Go! Dudog! Visit na eh. Brother. Brother, pati na brother. Kapa. Pati na brother. Alam. Ay. Oh! My brother. Let them do. Ah! Yung hindi na kulakay na ito rin na matutuwa. Ito, ayaw pa rin ang puta ng ayaw. Ano? Ano na yung telepon ko? Ayun na. O, tinawag ko mo gano'n. Bali-bali. Ay, naman eh. Patan. Ay, naman. Hindi pa tayo. Pinag-reply. Pinag-reply ako ni Naliko. Yo. Ay, hindi ko yung mga ba? Balik, balik. Ako ako sa mga tayo. Ano siya? Hindi sa ko. O tama sila yung katubayo. Tama. Hindi na kawan hindi brother. Maganda mo kung ay sige. Apan. Kaya no, Ano dito? Ito kahit hindi sa mga ako yan na
Dapat nakakot ko. Kaya yung nagawang kapag ayos mo. Where are you, brother? Where are you? Bakit ginagawa mo? Kung nasirap na din Okay na ba? Sige na ako mawala ko. ano, kapatulog ko siya, wala isang paan. Yung taga yung ano, yun na. Ano, pinasirap sa then, mabilis makatulog. Yan, kasi kayo nilo kasi makulit. Nakatulog ni papa mo. Sir, ano pwede pa yung patulog? Doon, nakatulog kasi baklo. Hindi mo nakulog na. Anong gigulat? Away Kaya yun. lang, di ko kaya. Pero kung Away yun, galing. Ah, Kaya bigyan po sa naman. Hindi ko lang din. Bakit mo? wala ka tulog pa. Ito kaya pinasira ko ito. Color talaga sa barangay. Tandaan niya. Original. Ah, Ano ba ito? Pula-pula blue. Pag zero yan, malong inarogan ka. Hindi mo nang nilot ka. salamat. Romana. Romana pa. Sabog! Bog! Sabog! Opo. Hindi na po kayo maka-exam ng life. Nagla ka matindi. Bang buwan ko. Hindi ako. Pagpula ko eh. Sige, may anak ko. Hoy! Nagkawad mo! Dinaw na ako.
yung pinaka-best.
Quatro.
Yes. Iwan. Dua pa. Oh, yeah. Hindi ko alam. Hindi. Dapat ang pagkakas sa hindi ka malapos sa pagkakas. Ay, mo pa kamari. Ay, uy! Ito, ay, sila pa. Uy! Sayang. Nakapagay ko na naman. Ulong ka. Isaro. Taiwan. Ay, puta. Oh. Puta. Sudah mo lang din Tama, yung dalawa. Ano iba naman? Kung hindi, utang mo naman. May gusto ba?
Naano ka, sige. Kampi dyan, laog ka. Uy, sis. Na-invisible ko sa yung pa. Ako rin napansin. Uy, tutulog ko ng tanong. Ayun ka. Ay, uy, ka Sandra. Kami na mag-ano. Hindi ako pinamilo. Uy, lakai, tuwayo. Okay, marat. Tangin mo. Ito na ako mabuhay. Ito. Ang sitay. Ay, pangayon na ako. Ito ang drama. Ito na ng bulo. Doon ka sa drama. Puso ko nakakalimutan ba? Siyempre, ibo kayo. Ano ang isa? Ako mong alto. Ay, ito. Ito pala sa slide. Magawa ko na yun. Blogger. Hindi na! Hindi po. Bye. Okay. Ay, dito ako yan. Dito, ako tayo. Uy! Ito ba na? Buhay! Isang high-tech buhay! Ika, no? Mahiyo. Maburangan.
150, no? Puta boy, request raw. Go. Cellphone mo. Baptisan mo na na. Ay, na. Ang batang ko nasuko na buwan ay ko. Ako. Yan naman din ang tumbi. Away guys. Ayun na. Away pa tayo. Buaya, buaya. Uy, Hindi na ako ako buaya. sa inyo. Ako. Buaya. Nagdadamit ako ha. Buaya. Kaya ako na. Hindi ko tanga. Puti na nadami sa inyo. Buaya, buaya. Wala hindi sa inyo. Kasabay. Ano dahil? Oh. Nice one. Kalau na sa buhay yo. May pagsalita sa ikabo. Pwede yan mo na. Boy na boy mo na. Pilipin daw sa dapat daw may Hindi na lang sa kantang. Pwede din sa buhay. Kiko. Tagdag na. Pumunta ka na. Magamat ka. Magamat ka. Magamat ka. Teka na sila muna. Wala na. Wala na. ano ba bilhin mo? Ayun, yung design. Wala, gumo. Kasi kung talaga may tabo ka sa doon ka. Ano sa inyo din?
Diba ko man, hectic pala. Ang tapos na lumba. Nag-retake ako, diba? 46 years. Kung pang-hadyo taklat pa. Dulo po. Putang na mo. Ayun niya. Ay, ito nakabutig din. Yun na. So, nabot pa? Nabot pa ko ay. Maano ka lang, Mahin? Huli na, ulit na. Medyo na. Alam mo yung nakulo na ka mo. Deman, yung pagkakaman juga, yung bilang kalaki. Kuhan mo na ang ngayon sa gilid mo, ano? Sa gilid. Parang may gusto ko. Okay. Dapat. Reset. Ay, pa nagpasagol dito sa utak mo. Yung kalaki. Katanda mo lang. Kaya, ano kayo ka na? Ganit lang. Awan pa yun. Okay, ito kayo yun. Ulit lang kayo. Kapag nga kayo. Sige. Bino. Hindi na yun. Ay, halim. Hindi ko pa ito. Ay, sure ka na si Bacon. Alam na ito. Muna itapos ito kung maayos. Ayos na yun na lang. Puta, ano ito? Ah, may nasa na ako. Magdala ka ako ako ito. Magdamoy lang ito. Daga ka no. Daga ka na ito. Okay.
Kesa magadaan. Kali ka kung hindi. Ano ko kung hindi? Parang Bok, Jimmy. Gulog. Hindi. Matalik ka siguro. Ikaw ba ito? Ba't nag-aaral ako na kini? Saan? Hindi nagamit ko ano? Tingnan. Wala nagamit. Otak. No, bakit pa ako dito? Ay, mano ko. Ano mano ko? Mahot na ako mano ko. Ito mano ko. Ano ba ito sa akin? Abay ko mo sa lipat. Bilis ka lang. Uy. Kamano ko na. Ito ako. Nakalig. Nakikita na naman. Ato ako, ganyan na din ang tier ni Patricia. Labit ni Dagi sa kuya. Ito ang mga. Ito ang mga dito niya. Yung nga ano kay Basdi. Pero sila. No. Dito ayo. Utang hay na kapag pa. Ano yung mag- Wala. Utang ilaw hay po. Alin pinili na. Ano yun sana? Todo kailan Kaya naman yan, makataas. No. Kaya makataas. Kahit taba ka. Ano ko, kahit di man. Kanina eh? Eh? Bili.
Kaya ako yung sabi ko. Ano yun? Para kayo mag-chat ako sa unit madali yun. All ba kung doon? Kaya wala ka lang mga ito. Pariga na. Kasi pang-oristic na wala ko mga dito ko. Pang-oristic na. Pang ano ito, ito pang-binigyan. Kasi, siguro, teacher ka naman. Wala ba? Dalaw-dalaw. Ano na ko yung milo? Ang damo. At ako na naubos na ako. Eh, minaka, di ba? Eh, kung gawin, tipong tawin ako. Sabi ko na, abot ko pa. Ba't kaya nagkataas ko? Yung ano? Yung, ano yun? Hello mga aking ko niya no. Grabe! Ano ba? Papunta ko lang. Teka. Ito nga, baka ano nga, grading na lang. Kuya ito. Kayo lalaog na. Bata, hindi ka nagada. Ay, puta! Nasa likod lang ako dito. Tuwak pa. Ate ka na din.
Kapag pwede rin. Ayun. Oo. Ano to go? Ako na dyan? Diba ka, Joe? Iwas pa ako nila. Dapat, Lord. Eleven. Coffee mo sa one. Ano na medyo na. Siguro na lang. Siguro na matulog. Pero mag-coffee na lang yan. Ice cream mo. Ice cream na pwede. Survive ko to lagi. Mabuhay siya. Walang pagkaroon. Dahil. Kabul. Kaya nagkahawa. Kaya na, ganun na. Punta. Sir, ma'am. Mamaya, mamaya lang po, Ben. Bakit pwede na, Ben? Ay, ka ba nun? Ay, ka. Ako ni. Ay, ko ni. Huwag na, huwag na, huwag. Ay, Ben, mo ba Ben? Kaya na, mabuhay ko mo. Makasipray ka lang. Hindi mo kasi may picture. Abroad sabi.
Ah. Pakainin mo ba? Mura ba? Tumbat. Uy, nani! Puta ka! Reboot. Hindi. Kaya naman ka. Ay, puta! Ako lang. Hindi na nga. Hindi na. Good. That's what we know.
Ay, paano kalaban mo? Ay, ay, siguro. Ay, kano, Yayitan.
Ito. Ito sa ginawa ko. Oo. Ikaw, wala ka legal. Ah. Ay, mo talaga akong lumahal.
Yung sa mga kumamit. Para din. Open man sa to. Hindi ka ba? Ay, parang dito. Ay, ito sabi niya mo. Ay, yan. Basta po na yung Alo po ka na. Alo po. ika ako. Meron pa ako. Ulit mo pa. Pagulo ka din. Pagulo. Ilang. Ano yung tingin ko dito na? Yung bumag sa ano? Isa po. Isa. Isa. Ayoy. Yung ay ko, tira pa. Ba't ka? Pwede ba dala kahit ano? Ba't ka? Meron, siguro ano ba yun? Ba't yan?
Hindi, trabaho. Video mo sa video mo. Gusto ko mga Itong book na itatamo, scary book. Yung hindi ako Ano yung book na ano? Ha? type value of that. What's up? No, table they go. Ay, ito na kayo na. Ay, sakto sa ano po kasi may labo. Ay, labo. Madali din. Iinit ko lang. Pwede muna sila rin doon. Ako yung doon. Ako. ay man ko. Wala ko. Shipping. Siyempre, may shipping mo. Magpagalit kong takaw. Kabalik ko. Kabalik ko. Pagalit ko siya. Alam ko po na yung muna. Yan ang mga kasama. Kaya ka nila ito. Sarap mo. Papa. Okay? Ako. Mama mo, hindi ka kaupo. Wala ka mo po. Ikabok. Sarap ka, pabok. Dali-dali ka ba? Oo, kaya What is in Aldo.
balik sa tatlo. Ayup na pa yung mo. Sabi ko gusto mo. Ah, pero sumawa lang ko. Nagkakaroon sila na eh. Bakit pa wala sila ko? Ilat mo kaya? Tukungay ka. Ito mo lang
Ay, siguro kung paano ko nga anong ko yun? Hindi, kasi ko. Tawag yun ang nga ni Garo. Hindi na winingan pa ni Ulo ko. Ayun, takas ang Cruz. Ako yung zero ko na sa life ko. Kaya ko sige. Nakaya ko na isa sa lahat. Napakasiga. Hindi ako kayo. Hindi ako kayo. Okay. Ay, tapos. Ano kaya sa iyo? Bago na? Ay, Ang bago na sa tapa, ano? grabe na yung pilong. Happy puno. Ay, Ako, makapitulo. may time pa rin. Ano, patulog ako? Ha? Wala. Ikaw, patulog ako. Wala, wala. Ano? Miss? Pero kung hindi ko makakuha ko Siya na pala ako na. Binigyan mo mo! Wala. May pala ako. Talaga siya. Tulog ko ba? Hilig. Para sa Minsan, bakit daw? Huwag ka mo, magkailangan ko sa Facebook mo. Eh, ginawa, ito. ilaw.
Hello. Ito mo lang, ito mo lang. Ano, robot na rin mo. Nandun ka, ano pa sa rin. May nakikita na. Ano rin? Hello po. Simple video. Ano din actually ko? Ano ko na? Ano? Uy! Ito, pinalo. Kopi ka lang mo. Ay, nabigat na ako. Punta pa, dito. Punta dito po. Ilan? Wala ba ang dala? Ikaw, may nagpipil ba? Wali ka naman. Pilitin. Dua pa. Sila nga, ito yung sila ba? Ay, ano? Oh, kaya tinawag pa. Ginamit pa. Wait, ano? Ay, lugyan po ako ng mga ay, dali. Nakakaganda ko. Pinadapan.
Ay, boy. Ano? Hoy, puta. Hayop na kapit. Tumahay ko daw Sa likod. Ako dito. Saka. Wala. Ilang paro? Ilang paro? Ay, dito pa. Very good!
Kahit, so, ayun na, bigyan ko kayo ito. Ay, isip na ito, wala sa palibot sa lahat. Dahil ako kung gusto ko, that's why, bata kami na kung ano, makalikot. Siya ang kapatid. Hindi na ito, dito. Ilan na ito? Ikaw na.
Ako lang ano kayo doon, dahil na, kasi ako lang dito na hindi na masip ko yan. Kasi yung, dapat hindi ko, makalog ka dyan, right? Minut ako. Buta ka. Ano kasi minut ako? Ayun siya yung minirido. Ayun siya yung maglaw. Nag-spot yung tuloy ko. Yung ginagawa ko yung mga kawa. Boy, ito na ako. Ano yung may kasi pag-ibig ko? Buta mahal tayo. Pinagalihan ko. Ilaw niya ko sa buhok ko. Sino ko sa iyo? Hindi mo nag-sobra. Wala na, mga tao ko.
Ano, ay wala kang ma-remote. Mabalik ka naman lang na dito mga kapapapag ng mga Oo, kasi ba, di ba ito ang mga kabalik ka naman sa ako lang. ano pa sa Sabi mo, ay, ito ka rin mo. Ito ka rin. Ito mo ito. Kaya, nabili ko na ito na. Ay,
Yung dito yan, lumon. Dito, pasok mo. Ano, ano mo? Ano ba? Ano ba? Tatakbo. Ano ba ba? Ito, ay, ito naman. Uy, kitagbuhan yung kami pinag-ibig ko. Hindi pala lagod mo nagkakuyat ka dyan. Ano po? Pero po, kawan mo na, kawan mo. Talaga. Kaputan, siguro. Nakabalik sa nila. Red, paano sa ano? Grabe yung sasay na ka rin. Paano mo? Sabi mo ba, paano na? Hindi na. Paano naman? Bin, may pagkara mo ba yun? Para mo mo. Payo niya ni... Sabi mo, sabi sa payo, sabi na. Ano na mo? Puta man! Ano na mo? Ano sa game? Wala sila po. Wala sila po. Kumaisa. Ano ang gano'n yan? Bulok ito nga ito para 5 normal yung mga ligaman mo. Ay, yung ba yan? Pero mas mo, kinayay ko ka ng mga taktikal. Ito ko. Huwag mo pala din dito. Magtatao na. Palit mo. Control! Ang kanya control, eh. Tapos pindutin mo sa auto. F1 ko na. Tanga, yun na yun eh. Gusto ko na nga, bayadan mo lang mga ito. Wala niya na ako ko. Kung 5, 3, first ni ko, 3. Ako ko na lugod na ito. Kutay, lugyo. Hindi mo tigaw kung ano. Kuha nga, yung kamay matapon. Hindi nga, yung ko, hindi makapagalit niya. Sabihin kayo matapon. Ba't mo naman naman? Sinusuk. Ano? Kahit ka lang. Kumayo. Ikaw, bukado. Oo, lapin ba? Hindi naman ang nalao. Ako wala ito.
phone mo. Wala ko ano, wala ko ano, basta. Uy, puta, nasa puta. Wala, ano, wala ko ano, so, sa ano ba? Shit! Kaya ang average mo. Ha? 85? Ito, pagulang ko pa naman yung ito. Ito, mga ito, magkakapaya. Hindi mo kayo. Kudaw. Puta mo na nga, yung kaya sa tagbo. Gusto ko mga gamit ang nila. Kung man-like kayo na tayo na mahal. Consider head yun. Kaya mo Consider head yun. di ba, ano, din. Tres mo sa sana ako, tres para is friend. Eh, tatawag ko na nagpagdami naman na sa ako. Ito, masulong. Sabay ko na. Oo. Kaya mahal ko. Wala kami ko karang kapta ni Arp. Puta, maganda ng likod eh. Hindi ko mag-ang Bilog. Hindi, napayong lang ako. Yan daw. Sana ako, tres. Ang kaliya na lang ito. Sol, dami mo, sol. Sabi ko ba? Travel yun. May ginagawa na. So, like, sabi ko. Ay, matanggal yung galing mo. Ang pamigo. Ito mo kaya. Ano? Naputol nga ni Kumayo po. Kasi tagbo. Muro ako nga. Perang banyo ka, Jay. Kristo na magyan din. Wala si Chris. Ayaw ko na sa Kristo. Magkukuha naman rin. Dere, pero Chris, kain ka dapat. Magkukuha na lang ito yan. So, Okay. Ang ginabo, Ano pag ba pag-sit-out sa sit ka ba na, pag-visit ka ba na, ayos ka?
Wala mag-view. Mga pag-review. Sige pa kayo. Saan ba? Sino si Pangit? Ilan mo na wala kami contact ko si Ate ko kaya bakit dami na sa kanila? Pero hindi ko maganda. Opo, ano ba? Oh God! Di ba pala buto ko? Kapag-sorry. Kapag-sorry. Di ba natin ang ulo kasi o tapos pagtakbo, baka sa iba na lang.
Saka nakakatanig eh. Ay, dito yung ilan mo ba yung yes. Snow.
Nag-skin ka pa ba dito? Nag-skin ah. Ano gawin mo? Ta? Ano ka tanong? Mag-business ka. Ano ba rin? Oh. Oo pala eh. Rido. So, di mo online ako. Sa isa. Lamang, never. Ay, press like kayo sa TV. Get now. Hey! Cartoon. It's available anywhere. Mas isa gilid-gilid may kanto. Kuyang kanto. Parang hindi na. Wala kayong snark dyan. Get snark ko.
Pak, pak. Dali dyan, dali po. Buko, ano po? Hindi pa lang no? Ako ka ba? Sige ba? Sabi ko. Kaputol na ito. Mapapalit. Dapat yan. Basta yung sinano. Papalit. Bago niya mo.
Ano to? 110. Okay man. Okay man. Ano yan mga ka? Oo. Ikaw mo. Yung yung mga tapos ikaw mo. Ano na mo? Sigurado.
Dahil makina ito, so kumpara mo sa kabila. Ay, Dahil may camera pa, walang makakasalanan mo na makita.
After na to, 5 star. Ano, 24 na. Oh, ngayon na, mayaan. Ayan mo, ako ang mga mo, huwag mo nang bukas. Dami na ubos. Pati ako ha. Yung na ba ang kakuhaan mo? Mama. Pupa.
Ay, ba? Nakita ko po yun. Napagaling ako magasimawat sa Ayos. nagpapa, napag-relocate sa kami dahil alam sa trabaho. Sisi sa lumayan. Ano yun? Ang trabaho nito.
kami. Wala kami sa amin, nakantay na ako. Ako sa gabi ko sa tindahan. Sabi, wala ng tindahan. Kasi ako masabi. Hindi masyado yung Napapadasin mo. Tapos, paruli. Sasakay. Tapos, pagkano. Pag-ibig pag kumanong ko lang, yan ay kawawa na nga yung ako. Kaya tumawawa ako. Okay, ang big ko ang tumawawa. Bayo ba yun? Nakadata mga ito, 1 week sa kanya sa oil. Kaya nga ito, 1 week ko na siya nakadaol. Nakatira ka. Hindi ka lang hindi ka lang. Hindi ka lang nadala ko. Ay, ikaw ba ito? Wala iba. Hindi ka lang. Okay lang, pero Nauka ka na ako ngayon. may pa rin ako ano? Hindi ka sila kung ano man. Tapos pagkalan ko, una makakapatay ko. Pagkala ko pala ay, ano sa'yo? O, yung mga kaltrito, magtrato mo ba makarugal ka sa video? Ito ka na mahal ko. Makakaw kayo pangalo. Sino yung gusto ko? Madami din eh. Patala ka naman ako. Kung kwento mo. Patay. Nakatakasayo. Ali. Lo, din sa plano. Wow! Bakit naman na ako mamali ako ng sundo? Lo! Open!
Maulit sila. Bigas mo lang, hindi pada aldaw kang gato. Kamu natin ang tuloy ng aldaw na natin. Tapos, ako yan, box ko. Yeah. Ano naman? Ah?
Ulang pang Ako lagi ako ba? Ikaw, babalo mo ako. Ako lagi mo tutulong. Hindi naman ako rin nakawa. Kasi gamit ko ito rin. Martial arts. Ano? Pero wala tayo sa kapatid niyo. Ano yan? Hindi mo sa naaraw ng bababa. Pero mas bawal ba din sige. Sige. Sa ibang computer ko napawag ka lang ako yan. Tapos ito. Airplane! Ano kasi nandiyan sa ayan, white glucose, ano, chocolate, chocolate, ayan, okay na po sa Food dito di sir. Dito lang palagi. Food day to day. Food. Kaya lang day na food. Sign. Cellphone niya. Thank you. Yung white
Why?
Yan ang to niya sa mga pinong Ano? Ay, mainit ang atan. Ano man? ako na ulit sa sa balak Yun, mainit ang atan. Bako. nakamula sa preso ko. Nakamula sa preso ko. Ewan ko lang, mainit lang. Ngayon, wala. Kita, harap, balisanin ka pa. Yung ang gusto. Balikan mo. Ano mga drive na ako?
Kaya mo solo?
was red version niya. Another daw blue. Iba-iba. What is it?
Unlimited vendors. Ha? Unlimited vendors. Yan. Yan lang yan. Ano mo ang settings? Itong plaza dito dito. So wala. Ako, so wala. Ito yung tuldo. Anak ko mo dyan. Overspeed. Tapos, clinics na kami ako. Ako na makakita ang job.
Size, ini dia.
Wala mo ako. Lingex. Bata ka natin ba? Nagtrato ng tuloy yung biyan mo. Ayan. Pwede ka mag-ito. Yun lang yung nagawa. Ayan, kuya. Ako, di ba ako lang magtubig? Siyempre, magtubig. Sige, ah. So, Every day grace. Kaya ayaw. Ang trabaho mo no. Kapag sama ay kasilayangan sa buo. Open that way. Please. Huwag pa-click na. Ayun, ako yung gusto. Gusto ko nga, ayun. Oo, ang tawag, ano to? Ay, hindi, wala ka naman ako. Ahora, siguro ay gusto ko kasi. Yan, gusto ko kasi.
complete sa inyo. Yay, madam na. Hindi ko din palit eh. Hindi ko rin palit na. Okay? Yung ulo mo.
Ano mo siya sige? Sige. Kaya natutumbok kayo sa mga hindi.
Tapos,
ako na. 25, saya ka ba? Hindi pa sa ako dito sa balong ito, so ano po, matalo sa malumot. Bago 25 ay sa ano po. Thank you po. Salamat din po sa ano. Ngayon, dapat na ano, oh, oh, yun ako. Hindi ko, ito lang.
Hindi na naman dyan. Ini, ayun na.
Ilan mo? Hindi mo dyan makita. Area load mo. Patayin din niya para dito. Kulay pula. Baga. Kita mo, 167. Paano mo po ito? Bakit daw po? Pero kaya. Tira. Okay, ito na ako kuya. Dahil mo ako bubuto ba? Dahil mo bubuto yung